And here is a senator complaining when one day I will tell you that the her driver herself, who was her lover, was the one also collecting money for her during the campaign. I'm willing to resign. I'm willing to be shot in front of the president. Kung may tunay, I just have to qualify. Tunay, totoo, na ebidensya. Hindi coerced, hindi manufactured, hindi fabricated, hindi invento. I'm not sure whether it's 3 weeks ago or 4 weeks ago, nakatanggap po ako sa kanya ng tawag at nagpapatulong, nagpapanik po siya. Halos mangyak-ngiyak nga po at sinasabi nga daw po niya na hindi na daw po siya nakakauwi sa kanilang lugar, sa kanilang bahay dahil may mga naghahunting daw po sa kanya. Ang sabi niya, meron daw ho siyang mga kakilalang mga pulis local sa kanila na winarningan na nga daw na laylo ka, meron mga naghahunting sa iyo. Either i-raid ka sa bahay mo at papalabasin na meron kang mga armas, papalabasin na nanlaban ka at baka patayin ka o dudukutin ka kasi balak nila na gawin kang witness or state witness laban sa dati mong boss na si Senator De Lima. So naniwala naman po siya kasi meron nga daw po siya mga naobserbahan na mga suspicious na mga umaali-aligi doon sa kanilang neighborhood. So, nagtatago ho siya hanggang ngayon. Hindi ko pa ho siya uli nakakausap, although may nagparating po sa akin kahapon hanggang kagabi na talagang delikado na po siya kung saan man kinalalagyan niya ngayon. Na nagpapa-SOS na nga po kung pwede nga daw ho tulungan ko siya dahil sobra na ang pangamba niya, wala na nga daw ho siyang makain. Kasi hindi nga daw ho siya makapunta rin, sinusubukan daw niyang puntahan sa mga bahay ng kapatid niya o sa kaibigan niya, pero wala daw nag-aano sa kanya kasi mga takot din. Kaya napipilitan na pinaparating sa akin ang kanyang sitwasyon. Gusto ko pong malaman niyo rin, ayaw ko pa sana ho talagang mga sabihin ito. But dahil nga ho dito sa mga pangyayaring ito, na grabe naman talaga ang ginagawa na nandadamay po sila ng iba, ay about nung first week pa lang ho after elections. So that's about May. Meron na ho sa akin mga nagsasabi na I consider credible sources na meron daw ho na mga umiikot-ikot sa Bilibid. Nung panahon na yon, as I said, first week after the elections, na ang ginagawa daw ho ay naghahanap ng mga posible na mga pwedeng magtestigo laban sa akin. In other words, they were trying to access certain convicts na ang pakay daw ay ituro ako na ako ay isang cuddler, ako ay isang protektor, na ako ay nakikinabang sa droga nila, na ako ay tinulungan nila nung eleksyon through campaign funds and words to that effect. Na nabanggit din nga ho yan, napapalabasin nga daw ho na si Ronnie ay parang nag-serve as bagman. Yan po ang impormasyon na nakuha ko at that point. Pero sinundan ho ng another information also about that time na wag kayong mag-alala kasi mukha namang walang takers. In other words, wala naman na kumakagat dyan sa ano nila na parang papaypirmahin ata ng kung ano-ano ng mga statements, sworn statements na i-implicate nga po ako. Now, that was first week or after the elections. Now, and then,
Nasundan na rin po yan ng mga ganyang mga impormasyon na siguro ho, hindi po ako magtataka kung at this point, meron na po sila nakuha na mga posible na ganon ang mga sasabihin na mga perjured witnesses na posibleng mga convicts. Winawarningan na po ako tungkol dito. Ayaw ko lang ho talagang maniwala. Kasi ang ano ko nga ho, anuman ang kasalanan ko sa Pangulo, iniisip ko po na hindi naman siguro siya hahantong sa punto na ito na lantaran o diretso o talagang out and out na sisiraan out and out to destroy me. Tingnan niyo ho ang kanyang mga asal ngayon. Yung kanyang mga comments na hindi ko alam kung biro yung tinatawag na killing me softly na yan. Doon ako nagtataka. Bakit ho ganon? And gusto ko na rin nung idagdag. Dahil the same people who told me about that information na may umiikot doon sa bilibid para lang ako idiin, para lang ako ituro, are also telling me na umpisa lang yan, Senator. Ang impormasyon po na nakarating sa akin from these same sources is kinakalkal din daw po nila ang mga buhay ng ilan pang mga tao na alam nila na malapit sa akin either on a personal or professional level. In other words, dati rin na mga nagtrabaho sa akin, katulad ni Ronnie, o kaya yung mga dating USEC o mga dating heads of attached agencies of DOJ na who are perceived to be close to me. Whether or not they are really close to me is another matter. They are perceived to be close to me because ako ang nag-nominate sa kanila para ma-appoint sila sa mga pwesto na yan nung ako ay DOJ Secretary. Ganun daw po ang ginagawa ngayon kasi yun nga daw po ang mga isusunod. Kinakalkal nila ang mga buhay nila, personal man o hindi, at kapag makakuha daw ng dumi, ituturo na naman nila sa akin, ililink na naman sila sa akin. For example lang, hypothetical example lang po ito. Halimbawa, they succeed in digging some dirt sa buhay ng tao na yan, sasabihin na naman nila na kinabang na naman si Senator De Lima. Dahil ganun nga ho ang pakay, sirain at siraan ako sa hindi ko maintindihan na kasalanan ko sa ating Pangulo. Kaya ko po ito sinasabi na. Kasi nag-appeal na po ako nung isang araw, nung press ko na tama na. Tama na ito. Paninira, pananakot at nandadamay na mga kawawa naman. Na ang kasalanan lang naman nila ay they were once part of my life, lalo na as Secretary of Justice. But they are perceived to be close to me. Saan ho ba ito hahantong? Alam niyo po, mahal na Pangulo, alam niyo po, dyan, so, kung ipipilit niyo po yan akusasyon ninyo na ako'y nakinabang sa droga dahil cuddler ako o protector ako o dahil nakatanggap ako sa kanila, whether in the form of campaign funds or whatever, alam niyo po, mapapahiya kayo dyan. At ayaw ko pong mangyari yan sa inyo. Ano man ang ebidensya niyo dyan, kung sakasakali man meron na po kayong ebidensya tungkol dyan, sinasabi ko na po sa inyo na yung ebidensya na yan ay hindi totoo. Fake, peke, bogus, manufactured, fabricated, perjured. Ano mang dahilan na nakakumbinsi yung mga operator nyo, kumbinsi ang sino man ng mga affiance na yan
na magsisinungaling hinggil sa punto na yan. I'm telling you, Mr. President, ayaw ko po na mapahiya kayo. Maybe not now, but perhaps later.